All right. It's me again. <laughs> welcome to my blog. welcome to my blog. <laughs> mapagpalang araw sa ating mga kajologs. Alright <laughs> Okay. So pasensya na no. Sabi ko nga sa inyo, 'di ba, magkakaroon pa ng uh, another uh, uh, tawag dito or karugtong ng video ko kanyo na una about do so sa kung paano i-check ang ating uh, tawag dito, ang ating schedule. And then, uh, meron pong mga iba uh, na mga kajologs natin, merong napaaga, meron namang na extend or na I mean na extend na bago yung schedule. So meron tayong mga mangilan ngilan at baka isa sa inyo yung mga nakikinig na yun na ginabago po yung ano. So doon tayo magre-rely ha. Doon tayo magre-rely kung ano man po yung binigay ng uh, list or final list ng PUA. Final na po yun. Okay? So yun ang po ang susundin natin. Then, uh, again, uh, pakiusap ko lang, pakicheck pong maigi ang date ng inyong exam. No, baka mamaya eh yung sa oras kasi nagkakatalo ko minsan. No, doon sila nalilito minsan sa oras eh. No. Kasi nga nakaano siya eh, military military hours ya. Yeah, no. Kung 1400, oh, siyempre alas 2 po 'yon. Kasi alas 12, alauna, 13, ah uh, 14, alas 2. So, marami na ano dyan, nalilito. Okay? So, huwag malito. Just make sure kung nalilito, humingi ka ng opinion sa kapitbahay mo kay Marites. Ayan. <laughs> Marites tuloy. Joke lang. Okay? Sa mga bago-bago pa lang na nakakapanood, no, huwag kalimutang i-subscribe ang video ni Sir Jerome. Ayan. Ayan. Para po updated kayo sa mga bago kong ilalabas nabitcho okay so dito muna tayo okay doon sa nilabas na memo ng ating uh, POEA na kung saan uh, nakalagay po dyan na magi-start po ang uh, ating uh, CBT or, or sa November 18 which is malapit-lapit na nung petsa na ngayon no uh, so malapit-lapit na ilang araw na lang baka yung iba diyan uh, ras, ras na ko mag-review ang <laughs> ginabigla rin sila Okay, so hindi naman din po kami nagkulang sa inyo. So tatagal po ito hanggang sa susunod na taon sa Abril, a uno. Okay, so mapapalad po yung mga January, uh, December, kahit papano, medyo malayo-layo pa po yung ano. Okay, so sana yung itong nagdaan ng ano, no, uh, nagdaang pa uh, yung kasagsagan ng pandemic, sana kahit papano kung nasa bahay lang tayo. Uh, meron mga mangilan-ngilan na siyempre nag-aaral. At the same time, sana sa mga review, no, naka-attend kayo. Malaking bagay yun. Na, kaya nga na, nalulungkot si kami or even si Sir Roland kasi gumagawa talaga ng effort si Sir para lang ano, maabot kayo. No? Kaya nga nagkaroon tayo ng uh, uh, official GC para lamang po sa mga estudyante, especially do sa mga magt-take ng exam na uh, geologs. Okay, sa Jolog uh, CBT examiner. So, nakakalungkot lang kasi minsan nakikita ko na um, uma 50, 60. So, parang yun at yun din. Then, noon time na ano eh, nung time na nung time na tanong nan tanong sila, sir, kailan ba ang exam? Kailan ang exam? No, minsan naman alam na pandemic, no, may mga ganon So, hindi talaga natin mapipilit yung, yung lahat ng estudyante. Then, ngayon dumating na yung yung exam, natataranta naman yung iba kasi nga hindi sila prepare. No, which is kung nakikita nyo lang po ang effort ni Sir Roland, no? Sayang. Kaya nakikita talaga namin yung mga umatin sa review, di ba nagkaroon po ng, ano, ng practice exam. So medyo nakikita namin talaga yung improvement. No? Parang walang iniwan lang yan nung no, dating kasagsagan ng COVID. Sana dumating na yung bakuna. <laughs> Ito na yung mar may bakuna na marami. Ayaw naman magpabakuna. Parang ganon. Okay. Sige, Papunta mo na tayo rito. Ba't diba, layo ko na eh. Baka mamaya abutin tayo ng ano, sa explanation ko. So, tapusin nyo lang to kasi papakita ko po rito yung paano ba take yung CBT uh, exam uh, exam okay so dito ito nga po uh, which is kanina inulit ko na mag start ito sa November 18 then matatapos by the next year 2022 April so dito po yung mga nagbigay sila dito ng mga dapat na dalit or requirements of course kauna-unahan yung valid passport ayan So, hanggat maaari, no, yung pasaporte natin. Uh, merong iba na, sir, barako, ba, expired po yung passport ko. Baka po magkaroon ng problema. So, ang ma-advise ko lang dyan, kung kaya pa naman, kunyari, December pa yung exam mo, expired na yung passport mo, sana, ininano in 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 nyo na, no, uh, tawag dito, uh, renew nyo na. Kasi alam nyo naman sa sarili nyo na kayo ay magte-take ng exam. Okay, so sa mga ganon, I suggest kung kaya nyo pang kumuha ng islat ngayon, do it so. Sa ano naman, kung, kung talagang wala, it better na pumunta kayo or magtanong kayo doon sa hotline ng PUA. Pero para sa aking palagay, no, siguro i-ano pa rin nila yan. Pero it better to ask na hindi baka mamaya mag-ano lang kayo sa sinabi ko. So may mga ganon senaryo. Siguro naman yung mga, yung mga estudyante namin na nag-anonymize na, nakakuha na ng slot. Meron ako nakita na ano uh, isang kadiologist natin nag-PM sa akin na sir expired yung passport ko. Sabi ko maglalabas ng announcement sa ano sa November 5. So yun nga sir eh. Kailan ba ano mo ang tawag dito? Ang uh, schedule mo ng appointment renew uh, renew, renew siya nawalan ah, nawala pala yung ano niya, yung passport niya pala. Sorry. Sabi ko ganito ang gawin mo, uh, magkumuha ka ng ano ng uh, top of loss, then uh, kumuha ka ng panibagong passport. So ginawa niya yan, Nak nakakuha siya nga siya nung no this, this coming November 12, yung schedule niya for appointment. Then sinabi then tinanong ko kagad, "Chay, naalala ko eh. Sinek ko kagad, sabi ko, Marvin, kailan yung ano mo? Kailan yung exam mo? Sir, malay ano pa? Parang hindi ko malaman kung January o December." Sabi ko, "Abot pa." no? So, so ganun lang. And then sa mga nakapag-renew na, better na dalhin pa rin po ang luma, yung kahit na nabutasan na, no? Kasi, 'di ba, yung nakalagay doon sa ireg ninyo is uh, yung kung ano po yung dati nyo. So, siguro hindi na masiguro sila magiging mahigpit doon basta may dala kayong valid passport at mukha niyo yung nakalagay doon. Okay, mayroon pag hindi mukha yung ano nakalagay, nakalagay doon si Martes, no? <laughs> Then ito, then meron din mga mga ilan ilan na mga kajologs natin nagtatanong dito about dito. Medyo naguguluhan. Pero correct me if I based ito sa aking uh, pagkaka ano, ano interpretasyon <laughs> no, kasi nga um, and dito Julie health declaration form issued by the PUA during your scheduled date and time. Ang parang alam ko rito, parang magbibigay sila ng form. Siguro pagpasok mo, bibigyan ka ng form doon sa kung kailan ang schedule mo no bibigyan ka ng porn yung di ba pag sa mga mall nag-ano tayo ng pangalan then kung ikaw ba may nakasalim mo ang nagka-covid parang ganon parang kanon talang lang siguro to ha? Ah. pero I'm not sure <laughs> I'm not sure hindi <laughs> naman tayo perfecto kaya nga dapat kung talagang ano uh, itanong natin or itawag ninyo pero yun nga sabi ko hindi ako perpekto pero kung hihimayin natin isa-isa doon po talaga manggagaling sa kanila no so malalaman natin yan sa ano <laughs> sa first day ng exam kung sino-sino yung mga mauna pero kung kayo man po ay naka-schedule sa araw na yon may better na magtanong kayo hangga't mas maaga okay then of course di na mawawala yan ang face mask ito baka malapit na <laughs> yung face shield usap-usapan to then alcohol Then, yung hand sanitizer. Then, tuma, yeah, magdala talagang given na po yan. And then, kung mayroon po kayong vaccinated card, it's better din po. Okay? Then, ano, kumuha rin kayo ng back cert. <laughs> diba, meron, meron, na ngayon yun eh. Ano? Nagkalat na sa atin dito yung back cert. De, pero, yung vaccination card, yeah, uh, pwede na rin din yan. Then, kung kayo po ay mag -e exam na hindi pa bakunado or fully vaccinated, or kung ikaw ay first dose lang, baka pwede mo nang yung ano mo card mo at eh, siyempre hihintay mo pa merong mga ganong baka merong mga ganong scenario ha baka meron so just in case na itawag nyo pa rin kunyari ang second dose din is November 30 second dose nyo, eh, ang exam mo naman is ano uh, November 29 so may mga ganong scenario minsan hindi natin may iwasan yan. so anong gagawin pwede kayong tumawag na ma'am pwede po ba tong ganito kasi schedule ko po Ayan. Okay? So, pwede nyo tumawag sa hotline ng POA or pumunta para magtanong kung ano ang magiging uh, ano nila. Okay? Ang magiging uh, kasagutan sa inyong tanong. Okay. So, mas maganda kung kayo po ay mag -e exam Let's say, start ng November 18. Ang exam ninyo, ang oras ng exam is alas 2. November 18. So, kailangan alas 12 pa lang po, nandun na kayo sa venue kay para pa nagpatawag sila, nandun ka. Kasi po, pag na-late kayo doon sa call time, hindi naman po kasi, kunyari, alas dos po. Siguro po, mga pass one, papapasukin na kayo. Kasi po, may orientation pa po yun. Uh, it's take time na 30 minutes po yung orientation. So, mamaya papakita ko nga po kung ano po yung sinasabi doon sa orientation. At the same time, yung exam. Kung paano po ba tinitake ang CBT. Okay. So, 'yun po. Sana uh, maaga tayo, okay? Maaga tayo pupunta sa venue. And then please check n'yong maigi ang date at oras. Okay? Mahirap na po, marami pong nagkaganyan, nalilito lalo na kasi sa oras po, eh, no? Okay. So, kapag ang ano na, oh, nando na kayo sa loob, mayroon po yung orientation. Okay? May orientation po 'yan. Na kung saan Uh, diba, nakita nyo na po dun sa post ng ano ba ba sa'yo nag-take ng CBT nohiwahi hiwa talaga CBT stand for computer-based test kaya nga po computer so sarili nyo yung computer so mer ikaw yung magano ikaw yung magsasagot ang wala lang wala lang pong makikita roon siyempre lahat po ng mga gamit ninyo nakatabi even yung mobile camera wala po dyan parang ano lang yung passport lang yun lang ang alam ko Same lang din yung sa PBT. Wala kang makikita rin sa upuan kundi passport, answer sheet, tsaka test paper. Okay? So, pagpasok nyo kung anong seat number ka, test venue, of course, test room, nandun <laughs> yan. Then, itong application number. Saan itong application number? Ano ba ibig sabihin? Ito po, di ba naalala nyo yung sa unang video ko nito na yung papaano i-check? Ito po yan. Ito yung application number. So, kailangan tama po yan, ha? Tama po kailangan magmamatch dito yan. Okay? Then, yung pangalan mo, baka iba yung pangalan yan. <laughs> Hindi mo pangalan. Okay? So, just tell daba proctor or yung naga, nagbabantay sa inyo. Okay. So, dito, uh, notice of applicant. So, dito, papaliwanag nga ito during orientation. So, sabi dyan, you should organize your all belongings below your desk except test identification yung ID or your passport. So, sabi ko nga kanina, di ba? So, walang makikita sa desk except lang dito sa passport. Okay? Then, electronic device sa cellphone, camera, etc. is not allow to process the end use. Siyempre naman. <laughs> Bawal talaga yon Bawal. Matic na yon Please, hand it to supervisor. So, ibigay daw. No? Then, if there's a technical problem of computer during the test, please raise your hand quietly without noise making any noise if any arise you can move other pc and keep your test following previous okay so maliwanag yan so kailangan uh, kung naglolo yung ano mo computer mo hindi maiiwasan kaya nga po minsan parang may sinasabi do ano kapag sa ilalim yata kapag naggalaw mo para may mga ganon so it's better na mag-on mo ka sa supervisor pero wag niyo Teacher, teacher. Nasagot ka doon. O tingin ang lahat sa'yo ng mga nag-exam doon. Okay? So, ano lang, uh, quietly nga raw, ano? Without making any noise. So, huwag okay, nang sisigaw-sigaw, no? Okay? So, the test will be proceeded for 70 minutes. So, dati ito, dati 70 minutes. And then, one, dati kasi 1 to 50, di ba, yung question? Last, pan 2 years na yata? Oh, hindi. Last exam kasi 40 items lang. From 50 items ang PBT, I think CBT, naging 50 40 items na lang. So, ang ano is 20 listening, 20 yung reading. So, maano nyo rin din yan. Okay? Once you choose an answer, you can change the, uh, you can change the answer. Once you choose the answer. So, pwedeng pag daw, you can. <laughs> you can change the answer please mark and answer carefully. ma mark Ititik mo kasi mamaya papakita ko yan. No, kung papaano. Ito, ang malupit. No, Pinaka-importante sa, sa, lahat. In case of cheating, test will be void. And examinees will be not eligible for taking the EPS topic for 2 years. Ayan. Ban. Ban. Alam ko 3 years nga yan. <laughs> ban na kayo. Okay. So, Huwag nyo na rin pangarapin mga upya. So, magtiwala kayo sa sarili ninyo. <laughs> okay. Tiwala kayo, no? Kay chamba imnida, hula imnika. <laughs> okay. So, after nyan, ayan. So, sasabihin niya, kung ready na kayo, sabay-sabay po kayo nyan. Okay. Then, hindi po, ito yung sa orientation, ha? Baka, same lang din ito. But, at least may ano na kayo. Kung may changes man, hindi magkakalayo. At least aware na kayo sa mga dapat ninyong gawin, no? So hindi ko po ito sinabi na ganitong ganito yung ano, pero based dito, ito po kasi ay nakita ko rin dito sa IPS. Okay? So ito po ang nagiging parang ano nila, gabay sa mga magte sa magte-take ng mga CBT. Halos paresta paresto sigurado ako, no? Kung ano man yung sinasabi ko, baka may konting explanation lang ako na hindi ko nadagdag. Uh, pero same lang din yon So, ganito na po yan. Kapag nandyan na yung pangalan mo, application number, seat number, ayan. Then, nakalagay dyan yung reading. So, sinorkat lang. Lima-lima no, lang. Para lang may pakita kung paano po yung uh, tawag dito, uh, klase ng CBT. So, dito, may ito ma. Pag nakaganito, ang ano mo, ang nakuha mo kagad pa. Jackpot ka rito. So, ito yung pinakamadali sa exam sa lahat. Kaya nga, yung picture picture mo Inday, picture ni Martes Ayan, maraming Martes So dito, no, alam na alam naman natin Matik yan Aalamin mo lang kung ano ang tawag dito sa Bagay na ito Ano ba ang tawag dyan? no Sabi niya na eh, ano? Bogo man nun Tano na mudjangol kurusipsyo Ayan, means to choose no Piliin daw yan. So, ano ang tawag dyan? Alin ba to? Ayan. Anong basa? Simpogi. Simpogi ko lang. Simpogi. <laughs> so, nandyan na siya. Nakalagay siya ng ganyan. No? So, kung gusto mo ng ano, kasi uh, automatic siyang nagano. Automatic siyang lumilipat kapag tapos na yung oras. Okay? Kung gusto mo naman na sigurado ka na dyan, uh, hindi ka na magmamine-mine mo, you can press yung next para at least no medyo mahaba-haba yung oras mo. Then kung alam mo na rin ang sagot, pwede mo siyang i-next ulit. Okay, so ititik daw ng maayos. So, kaya nga computer. So, ayan. Okay. Then kung ito na yung mga pilindab blank. So, kung may mga picture, maswerte kayo. So, tinuturo naman ito ni Sir Roland kung hindi nyo nakita, ay sorry kayo, baka absent kayo ng tinuturo, tinuturo ito ni Sir Roland yung mga ganitong ano, conversation. Okay? Then ang alam ko kasi pwede siyang balikan. Kunwari, nagsagot ka dito, no? Ine-next mo. Pwede mo siyang balikan. 'Yun ang alam ko. No? Pero ayaw na, ayaw na bumalik, nagsawa na siguro na puno. Pero dati ang alam ko, based on sa na-experience ng ano, pwede mo siyang balikan. So, sana ganun din, no? Sabi ko nga sa inyo, bak, hindi ako 100% na ano, na ganito, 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 talaga ang style niya. Pero, kasi hindi na may balik eh. <laughs> ayan. oh, no? Ayan. Then, eh na. Yung after niyan, yung kung 20 items, yung ano ba to? Listening, meaning is Tutki tutki ayan listening so hihintayin lang natin so may number diyan no ayan Next lang natin diyan so syempre papakinggan mo diyan kung ano yung sinasabi ng audio very logic pag ganito no napakadaling hanapin pa kaya nga kailangan marunong ka rin magbasa no para for me napakadali po kahit naman sino mas nadadalian talaga sa listening compare sa tawag dito sa reading. So kailangan kita mo hindi ko nasagutan yung number 6, no? Kailangan sasagutan nyo 'yan para hindi siya magano siya ng marka. So ano ba yung ginagawa nito? So, nakalagay diyan. No, nagano ba ano, 'to? Batalpak. <laughs> so kusay hintayin lang natin yung ano, hintayin lang natin yung uh, lumabas yung next question. Twice push din siyang inuulit, twice. Okay? So wag mainip. <laughs> so ganyan. Okay? So again, sa mga kadyologs natin, no, tapusin lang natin ito. At uh, ang nakakatuwa kasi rito sa listening, uh, ay sa exam ng CBT, on the spot, malalaman mo yung score mo. Totoo sir? Opo. <laughs> malalaman mo talaga ng gusto, uh, ano, bongga-bongga. Unlike kasi di ba sa no, unlike sa unlike sa PBT, maghihintay ka pa ng dalawang linggo bago nila i-announce yung score or kung pumasa ka. No? Sa CBT naman, makikita mo yung score mo pero ah, hindi mo alam kung pasado ka kasi wala naman silang binigay na, ano eh, na passing score. No? Unlike doon sa PBT, ay hindi ako pumasa bakit? Kasi ando, ito yung passing score. No? Sinasabi. So, kaya nga, kapag nag ano ka, na exam ka ng CBT, tanda mo na yung, ano mo, score mo. Kapag naglabas sila, kahit na hindi mo natingnan sa, sa list, ang passing score is ganito. Alam mo na sa sarili mo kung pumasa ka. Pero kung sobrang baba naman yung score mo, ay matik na yun. <laughs> so, meron nga kaming ano, nag-exam nang sabi niya, uh, nangangamba siya. Kasi that time, ang ano, passing score yata is 140. Kasi 2.5 ang alam ko eh Per ano eh Per uh, 100 items 100 items ay 2.5 Diba 40? No? 40 times 2.5 100 tama ba? O oh, mamaya ma mabas ako dito <laughs> Calculate na nga natin <laughs> May na ako ngayon sa mat-gutom Sabaw Harang lugaw lang <laughs> Yeah, 100 nga. Sorry. <laughs> so, 100 item no? So ganoon siya. So ba, yung dati kasi parang ano siya, sabi niya uh, nakaano lang daw siya, parang di ko alam kung dati pa ha yung 50 items tumaas kasi sabi niya naka 120 lang ako sir eh <coughs> sabi ko okay naman yan 120 mataas na yan yung pasado nga siya yun, actually nakaalis na <laughs> no nakaalis na yun yung estudyante natin na yun And then, uh, after nito, siyempre, abangan nyo yung susunod kong video ulit uh, CBT naman. Ay, CBT tuloy. Sa skill test naman. So, sana padaliin din nila yung uh, skill test, no? Kagaya nung nakaraan taon, no? Hindi na yung pinaghano ng ng hungering, no? Ano na lang yung pagpapakilala na lang. Pero, talagang hindi may inaasahan na talagang may sakit sa mata, no? Meron tayong dalawang kadyologs na ah uh, talagang colorblind for the second time around no talagang inano niya talagang problema talaga yung mata niya yun lang kasi sa Ishihara okay so yun lang naman then after niyan Sasubmit mo na ito so wala yan so dito nga lalabas yan no hintay lang natin ayan thank you for your effort lalabas yung score mo rito automatic yan all test is done please wait quietly until supervisor given at any direction. So, lalabas dyan yung inyong score. Automatic. So, huwag kabahan. <laughs> Pero kung alam mo nang tama naman yung sinasagutan mo, bakit ka matatakot? Ba so, yun lang mga kajologs. No? Sana kahit papano nabigyan ko kayo ng, ng tawag dito, ng... Uh, konting uh, kaalaman kung an, papano paano ba tinitake ang CBT no? Uh, yun lang naman at sabi ko nga sana uh, mag-aral, mag-aral pa, mag-aral pa. Kasi kung tutusin, mahaba-haba na yung panahon na dapat nakapag-aral kayo. Sana hindi kayo tumigil, no? Kasi kahit man lang sana 10 minutes to 5 minutes binubuklat niyo yung mga libro niyo. Kasi sa panahon ngayon, kung kailan malapit ang exams doon kayo magre-review, medyo na-pressure, walang papasok po talaga. So, advice ko lang, sa mga malalapit na doblihin ng kayod. Okay? So, alis muna sa bahay na ano, punta muna roon sa SOGO. Yung maganda yon Yung pulang building ay pulang ano, pulang building nga yun. Chok <laughs> Okay. So, sa mga ma medyo matagal-tagal pa ang exam, and then, doble kayo din. Okay? Sabi ko nga, sayang nakakalungkot lang talaga kasi nga, maraming hindi umahatin sa pa-review ni sir. Malaking bagay yon Malaking bagay no? Yung umaattend kayo ng review sa ano ni Sir. Nagsimula ang pa-review ni Sir nung ano pa nung kasagsagan pa ng pandemic kasi nga hindi na tayo makakapag face to face ng ano ng review na pupunta kayo dito. So kaya nga may website din tayo na kung saan pwede kayo mag-exam doon, no? So, medyo nalulungkot lang kasi <laughs> sa haba-haba ng panahon, ngayon lang nila na. No? Although may, may mga reasons sila. So, nasa sa inyo naman yan. At least, binigay namin yung part ng service, which is na kung ano man yung pinangako sa inyo ng mating kayo ng orientation, yun naman ang ginawa. Okay? So, hindi naman naputo lang uh, studying ninyo kung nakasabay lang kayo sa ano ni Sir Roland. Anyways, ayan maraming maraming salamat no mga kadyolog. Hopefully nabigyan ko nga kayo at may natutunan kayo sa munting video ko pasensya na at, at hindi pa ako masyadong ano sa pag-edit. Okay, gusto ko lang mai-share na kung ano man yung nalalaman ko about sa kung paano makapag mag-take ng CBT. Okay. So, yun lang. Good luck Uh, mga kajologs at lagi kong iniiwanan ito ng message, no? There is no success without sacrifice. Then, if you want to success, remove all your excuses. Talaga, yan. Isa-isa yan sa pinaka lagi kong sinasabi sa mga estudyante. And then, okay. So, yan. Ayan lang, mga kajologs At uh, ingat kayo lagi, no? Sa mga hindi pa nagpapabakuna, magpabakuna na. Kasi kailangan, kailangan din yan. Once na naka pasa kayo at required po yan kayo. Na, hindi nyo, nakikita nyo naman siguro sa mga post, no? Kailangan required talaga fully vaccinated. Ayun lang, magandang magandang araw at mapagpalang uh, uh, araw po sa ating lahat mga kajologs, no? Keep safe everyone, then sign out na po. Sir Jerome at your service. Proud to be Team Jologs. Aja.